Ito. Ah, Nick. Ah. Ito. Nick, pasok ka dyan. Natin yung ano, kalaban. Mada.
high ground kasi. Diyan sa tali ka. Sige, sige, sige. Ha? Ilan tao sa taas? Ikaw nagbabarik sa amin pala. Nagbabarik sa taas. Tangin na, alam mo, lang kalaban. Nagpugno ka taas. Ang sakit-sakit. Pagka napatay na pala sila, tapos sinulapitan, tapos ipag-atat natin para palang sinaksak natin. Wala na, out na yun. So, out na pala yung pag-touch. Pag touch mo, out na sila. Ganun nangyari sa amin nun nung nakaraan. Pag medic, pag tinouch mo, out na sila, automatic. Hindi, pagka hindi pa sila napupuntan daw ng Kaya nga, pag tinouch mo. kasi ang gumawa nila. Hindi na. Ah, tama. Tanong ako siya, uwi ka. Ninay na. Tatatatatatatat. Pare ka raw, tayo. Hindi, napipress ko. Malambot na masyado yung spring yan. Papalitan yan. Sato. Gig. Diyan kasabay ano po. Diyan ako. Ha? Dito pa ba siya?
ごめんね。はい。あ、ヒット。終わりか。Wala. Dito, Mick, dito sa harapan. Diyan sa buhay pwesto eh. Diyan ka, salubungin mo dyan. Dito. Chris, move. Andito siya eh. Yung napuno na yan. Andyan siya eh. Punta ko dito.なんでふりゃなんでやって全然見るよみんな全然見るよ出てたやってないすぐ横におって一人。Kasi alam ko na may tao dyan eh. いやだってずっと喋りようから、ああ思ったわけで横に一人おんねん。
俺のすぐ横にこっそってデカビタって見えた瞬間ほらおった。どこあったの？こっちやろ？この木の下。じゃ見えないな。で、そっか当たったやろ。当たったや。だから当たったや。多分こっちどこかな？で、こっちに移動して。あDi ba dati nandun na siya? うん。 Yung pag ano ko, yung pag ano niya, 当たった。 ano, あ、言ったや。一人もある、うるうる。 Oo. うるうる、私デッド。うるうるうる。前もおるし、こっちも来た、もう無理。あ、最後。あ、おいしかった。ありがとうね。お疲れ様です。ありがとうございます。びっくりしたよ。Clear out, clear out. Oh. Yo. Kaya pala sabi ko, namatay ko na, pinatay ko yung